Bakit walang forever? Bakit daw tinawag na J-Pro? Ano daw yung meaning? Virgin ka pa ba? Hahaha. Virgin ka pa ba? Virgin pa ba daw ako? Ba't ang galing mo sumayaw, boss? Ba't ang galing ko daw sumayaw? Ay, nalaman ko yun. Mga ganun-ganun. Sino jowa mo ngayon? Hahaha. Sino nagmo-motivate sa'yo sa lahat ng bagay o yung kakampi mo through ups and down? Pagsasagutin ko to, tatagos po kasi dito sa puso ko eh. Alam ko maintindihan niya po ako. Hindi na ako magsasagot. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo! What is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is boss Junfel. For today's video, Tanong Mo, Sagot Ko Part 2. Okay, nag-post na naman ako kahapon sa aking Facebook account. Ngayon na private na kasi pumili lang ako ng 20 questions. Pasensya na medyo minsan lang ako makagawa ng video kasi napaka-busy talaga namin sa aming trabaho. Kayo mga boss, kung inip na kayo sa kakastay sa bahay nyo, okay lang yan kasi kami nga medyo may kaba kasi kami yung frontliner dito sa barangay namin. Kami yung pupunta house to house sa mga bahay dito para po mamimigay ng mga ayuda. Kaya medyo kinakabahan kami kasi patuloy yung pagtaas yung mga nag-positive ng sakit. So ngayon mga boss, ayan na. So bago natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Babasahin na natin yung question. Morphy Dawson, pa-shoutout ko bro. Sino jowa mo ngayon? Ha. Sino daw jowa ko ngayon? Wala akong jowa ngayon mga boss. Kasi ini-enjoy ko lang yung aking sarili sa aking trabaho, sa aking pag-vlog, at syempre sa grupo ko sa pagsasayaw. Hindi naman kailangan ng jowa para sumaya ka. Masaya naman ako kahit walang jowa. Next, galing kay Rel. Bakit magaling kayo mag-edit and photoshoot? Photoshoot pala, kala ko Photoshop. Nung grade 6 po ako, mahilig talaga ako sa editing. Kasi usong-uso yun yung website na kung naabutan nyo, imikimi.com. So masaya na ako doon kasi naging superhero ako, naging Power Ranger ako. Mahilig talaga akong mag-edit. Although hindi ako masyadong sanay sa pag-picture. Sabi kasi ng kuya ng kaklase ko, kung gusto ko daw mas malupit na edit, pagpraktisan ko daw yung Photoshop. So, dyan po ini-edit yung mga picture, lalo na sa mga artista. Kahit saan ka pupunta, napaka importante na marunong ka mag-Photoshop, lalo na sa mga trabaho. Hindi ko naman sasabihin na magaling talaga ako, pero may experience lang. Next question. Call Ray Babatuan. Virgin ka pa ba? Hahaha. Virgin ka pa ba? Shout out bro. Shout out kay Call Ray Babatuan. Virgin pa ba daw ako? Siyempre naman, anong klaseng tanong yan? Para sa akin, parang hindi na dahil sa kamay ko. Joke. Okay, next question tayo. Medyo malaswa yun eh. Kay Sean Nazareth, pa-shoutout boss. Mahirap po ba ang mag-vlog? Para sa akin, yung pag-vlog, madali lang yung pag-vlog. Yung mahirap lang talaga yung pag-edit. Madali lang yan. Example, may cellphone ka. Ayan. Mag-record ka lang ng video tapos sabi mo, yo, hi vlog, welcome to my guys. Basta meron ka lang malinaw na camera, kahit anong smartphone yan, yan, okay na yan sa pag-vlog. Ang mahirap lang talaga sa pag-vlog yung pag-i-edit. Okay, next kay Darrell Sagarino. Ba't ang galing mo sumayaw, boss? Ba't galing mo mag-edit? Shout out po. Shout out kay Darrell Sagarino. Okay, ba't ang galing ko daw sumayaw? Hindi naman ako magaling sumayaw, marunong lang akong sumayaw. Ay, nalaman ko yun. Magaling. Joke. Nagmana siguro ako sa dalawang kuya. Dancer po kasi yung dalawang kuya. Kaya yun nang palagi sila nag-practice. Palagi akong nanonood sa likod nila. Tapos minsan sasabay ako sa likod ng formation nila. Tapos sasayaw ako para akong baliw sa likod. Nasanay ako hanggang sa paglaki ko, medyo iba-iba kasi yung talent na pinasukan ko eh. Passion ko talaga yung pagsasayaw. Doon ko po kasi ma-express yung mafe-feel ko. Pinaguhugutan yan eh, yung pagsasayaw. Doon mo ipapalabas sa pagsasayaw mo kung meron kang dinadalang problema,
magsasayaw ka dahil sa iyong emosyon. Yung emotion po talaga yung pagsasayaw. Okay, next. Del Abasulo. Sino inspirasyon nyo sa pagbablog? Boss, pa-shoutout na din po. Shoutout nga kay Del Abasulo. Syempre mga boss, inspirasyon ko sa aking pagbablog. Unang-una, inspirasyon ko si Papa God. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na binigyan ako ng... Anong tawag yun? Meron akong craft na... mas nahilig ako sa pagbi-video. Binigyan niya ako ng opportunity na makipagharapan sa camera. At syempre, pangalawa kong inspirasyon ng aking pamilya. Lahat ng pamilya ko, suporta sila sa pagbo-vlog ko. Kaya nga yung kuya ko nagbo-vlog din. Okay, next kay Joseph M. Baguio. Sino ang madalas mang iwan? Babae ba o lalaki? Ay, Joseph Baguio. Alam ko yan. Bakit hindi mo sinali yung bakla? Ang dami mong bakla, Joseph Baguio. Joke. Hindi ko masabi kung babae ba o lalaki. Kasi depende po kasi yun sa relasyon eh. Depende sa yung dalawa kung sinong malandi sa inyo. Kung malandi yung babae, syempre iwanan ka, maghahanap niya ng ibang lalaki, di ba? Kung malandi yung lalaki, syempre iwanan yung babae kasi maghahanap siya ng ibang babae. Okay, hindi ko masabi kung sinong madalas mang iwan. Basta depende lang yan sa tao. Depende lang yan sa yung partner. Next kay G-Person Jimenez. May nakasama ka ba na vlogger din sa vlog mo? Pa-shoutout ko bro, and sa akong Paris. Stay safe bro. Shoutout nga pala kay G-Person Jimenez, yung pinaka-gwapong kaibigan. Meron na, kung kilala nyo si Jason Ek, yung sa Pina Ek, nakasama ko yan sa aking mga funny video. May mga project po kami dati na kailangan magkasama kami sa video. Si Jomie Hospital, nakasama ko rin yan sa video. Sino pa? Hindi siya vlogger pero kilalang singer, si John Roa. Nakasama ko din yan sa video, sa aking vlog. At ewan ko, nakalimutan ko na yung iba. Okay, next. J. Conejos. If you choose between two things, manega? Manega. What do ya? Huh? What do ya? Mara juga correct, J. Become a very famous vlogger or a professional dancer like FMD Extreme. Pa-watch out na rin boss Ompel idol. Sa tingin ko, yung dalawa, hindi ko sinabi na maging famous pero gusto kong maging simpleng successful vlogger. At syempre, sa pagiging professional dancer, gusto ko rin yan. So, yung pipiliin ko yung dalawa. Next, kay Noel Ardines. Bakit walang forever? Kana boss, pa shoutout sad ko. Shoutout kay Noel Ardines. Alam niyo mga boss, meron naman talagang forever. Yun yung forever kang iwanan, forever kang lulukuhin, forever kang ipagpapalit, forever kang i-season, forever kang i-like zone, forever kang i-friend zone. At higit sa lahat, forever kang walang jowa. Kung walang forever, ibig sabihin yung pagmamahalan ng lolo't lola nyo, di ba? So, merong forever. Okay, kay Rinmar Urot Ortalia. Paano ka naging successful sa pag-YouTube, boss? Shoutout na sad. Shoutout kay Renmar. Hindi pa naman ako successful sa pag-YouTube. Medyo kunti lang yung oras sa paggagawa ko ng video dahil sa trabaho ko. Pag meron po akong free time, yan po ako gagawa ng video. Depende pag nag-full time ako sa aking YouTube channel, siguro mas aangat pa talaga yung aking mga subscribers. So, ayan mga boss, salamat nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel. So, ayan, mag 26k na pala tayo. Malapit na sa lahat ng mga boss ko dyan. Maraming salamat sa nag-subscribe. Okay, next, Aryan Rhea Hofelina. Nganong gitawag man na J-Pro, unsay meaning? Bakit daw tinawag na J-Pro? Ano daw yung meaning? J-Pro, J-Pro, eat all you can, haters. Yung J-Pro, dati po kasi yung pangalan ng production ko, Junfel G Production. Ayan, nasa likod. Ayan. Ayan. So, shortcut po yan yung J-Pro. Yung J, Junfel Pro Production. Yan lang po. Ewan ko ano nasa isip ko nung time na yun. Napakabata ko talaga. 2010 po kasi yung J-Pro. Ewan ko kung anong nakain ko. Bakit napangalan ko yung Junfel J Production. Nathaniel Heron. Boss Junfel, kailan yung first meet natin at saan yun? Nakalimutan ko kung kailan yun. Dun sa Pueblo Verde Terminal sa Tamiya. Okay, next. Kay Mika Patalinghog. Hello, good evening po. How to be you po? Bakit ang taas ng confidence mo?
Taas ng confidence. Kung ibig sabihin mo sa related sa mga video ko, medyo mahiyain po talaga ako sa personal. Hindi ako madaldal sa personal. Tahimik lang ako sa personal. Napakatahimik ko eh. Mahiyain talaga ako pag ako yung nauna. Dapat hinihintay ko kung sino yung unang pumansin sa akin. Kaya ayan, pag may pansin, "Uy, Junfel! Uy, boss!" Kaya sabihin ko, "Uy, kumusta? Okay lang." Mahihain po talaga ako. Pero pag gumawa ako ng video, tatanggalin ko yung hiya ko. Tapos, naging madaldal ako. Confident lang ako mag-video. Okay, next kay Bro Jushril Velasquez. Bro, sabi nila, ang madalas mang iwan ang lalaki daw. Totoo ba? Ayan yung sinabi ko sa unang question. Depende po yan sa iyong partner. Depende po yan pag malandi yung partner mo. Kung sino yung malandi, siya yung madalas mang iwan. Next, kay Kim J. Novela Matabang. Boss, Kinsay First, GF, Nimo. Shout out niya ko, boss. Shout out kay Kim J. Novela Matabang. Naging GF ko siya sa Yahoo Messenger dati. Hindi po kami nag-meet ng personal, pero palagi po kami nag-video call. Palagi po kami nag-chat. Ano yung pangalan yun? Eureka Grace. Nakalimutan ko yung apelyido. Yan yung first GF ko sa online. Tapos sa personal, Di na ako magsasalita niyan kasi napakadaldal nun. Kaya matagal na po kaming hiwalay. Basta wag na natin pag-usapan yan. Babalik po yung mga dating ulaan namin eh. Kaya Roble, ano or sino ang inspirasyon mo sa pagsasayaw mo, boss? Inspirasyon ko sa pagsasayaw, tulad ng question na sino yung inspirasyon ko sa pag-vlog. Ang inspirasyon ko sa aking pagsasayaw, una si God, pangalawa ang aking pamilya at ang aking mga friends na nakasuporta sa akin. Yun yung lahat ng inspirasyon ko. Okay, next, kay Jam. Sino nagmo-motivate sa'yo sa lahat ng bagay o yung kakampi mo through ups and down? Ito talaga yung pinaka nagustuhan kong question eh. Pag sasagutin ko to, tatagos po kasi dito sa puso ko eh. Sino po yung naging kakampi ko pag na-down ako, pinakakakampi ko talaga yung mama ko. Sa papa ko, hindi kami masyadong close. Tungkol pag meron akong problema, hindi ako lalapit sa aking mga kapatid. Kasi ako yung pinakabunso. So, nahihiya ako sa mga kuya at ate ko. Yung malalapitan ko talaga yung aking mama. Ang mga problema ko, nandun si mama eh. Siya yung palaging masasabihan. Iba po kasi si mama pag nagsabi sa akin eh. Iba po siya pag binigyan niya ako ng advice, lalo na pag meron ako mga problema. Kasi siya po yung palagi yung kasangga. Ano kasi medyo may pagkamamasboy po talaga ako. Meron po akong problema, lalo na pag napakalalim na problema. Doon ko po masasabi sa mama kasi alam ko maintindihan niya po ako. Bakit pa kasi nagtatanong ka neto? Natatagusan ako neto eh. Hindi na ako magsasabi. Okay, next tayo. Naway mo ako, bro ha. Jam. Shoutout sa'yo, bro. God bless. Next kay JR Joe. Kinsay mas dindot ka, Jam. LSP Crew dati or J Pro ngayon? Sa LSP Crew po kasi dati, napakasaya nun. Maraming mga memories. Lalo na nandun pa si Ray Jan, si RJ. Ayun, nasa Amerika na siya. Basta ang dami natin mga pinagdadaan dati. Mga awayan. Tapos sasayaw sa ibang competition na nagsipari tayo. Kasi umalis ako sa grupo nyo. Tapos sumayaw ako sa kabilang grupo. Kaya yun, merong pagtatampuhan. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga makalimutan yung mga pinagdaanan natin sa LSP Crew. Napakasaya nung panahon na yun na hindi mapapalitan. Tapos ngayon naman sa J-Pro, bago lang yung dance group. So medyo maganda rin yung mga experience namin, yung bonding. Hindi ko kailangan na ikumpara yung dalawa. Lahat itong dalawang grupong to, nagpapasaya po sa buong buhay ko, nagpapasaya po sila. Lalo na pinagsasabihan na karamay din nila ako sa mga problema. Mabay sila sa akin sa mga dance video. Kaya believe po ako sa dating LSP Crew at sa J Pro ngayon. Actually mga boss, yung LSP Crew at J Pro nag-merge yan ngayon. Merong mga dating member ng LSP Crew na nasa J Pro ngayon.
Kaya medyo malakas yung samahan ngayon eh. Okay mga boss, yun na lahat yung mga question. Nasagot ko na lahat. Meron pong question na hindi ko na lang sinali kasi hindi po related sa akin yun. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment. At syempre, hindi natin kalimutan mga boss, sa mga boss ko dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Gfrey Flores, Ryan Ponce Vitor, John Kael, Vince Jetro Abukay, Ken Genovela Matabang, Joshua Urungan, Kyle Coyo Cadilara, Marl Melton Punay, Ralph Axel Martinito Ibarli, Shane Gabotero, Christian Kinit Gasco, Timar Marlo, Ian Vince Maglasang, at ang pinakahuli, si MJ Humamoy. Okay mga boss, maraming salamat sa pagsubaybay ng video nito at sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Keep safe po kayo, stay at home mga boss, and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.